Hi, this is Mr. Wema and welcome to my YouTube channel. Ituturo ko sa video na ito kung paano tugtugin sa acoustic guitar ang kanta ng Mayonnaise na Huwag Mo Akong Iwan. Bago tayo magsimula, please click the subscribe button and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa mga susunod na YouTube videos. Okay, so para sa kaalaman ng lahat, ang kanta po na ito ay hindi naka-standard tuning. So, it is half step lower than the standard. So, bali, ang tono niya is, ang 6 strings natin is nakatono na half step. So, bali, naka-D sharp siya. Kung meron kayong mga tuner dyan, mga built-in tuner, i-tune nyo sa D sharp. And then, the next one, ganun din. Half step, half step, half step, half step. So, ito ang chords niya. C. And then A minor 7. Tatanggalin mo lang to. So naka-C ka, tatanggalin mo lang tong ring finger mo. Then yun na yun. Bababaan mo lang yung strumming pattern mo. So yan. Ang susunod na chords from A minor 7 is D minor. So, from C, A minor 7, D minor, and then ang susunod natin is G. So, mapapansin nyo na nung tinugtog ko yung kanta, nag-G ako na sa ganitong form. So, either sa dalawa, kung saan kayo mas komportable or kung saan nyo mas madaling na ililipat yung daliri nyo, yun ang gamitin yung G. So, walang kaso yun if ever na ganito or ganito. Same lang din siya. So, yun. Buuhin natin yung intro. Isa pa. I-stop mo, sabay pasok. Ang chords ng refrain at ng chorus parehas lang. So, dun lang umiikot yung chords. Pero, pag magpe-pre-chorus na, magle-letter F ka na nun. So, ito ang F. And then, magiging F minor. Tatanggalin mo lang yung gitna. Okay, so F. So, pagdating sa chorus, ganun pa rin, C. A minor 7. D minor. Then yun. After nun, magre-refrain ulit. Uulitin nyo lang yung chords. And then, ganun nga. Pre-chorus, F, F minor, tapos balik sa dating chords. And then, doon sa bridge. So, pagpasok nyo ng bridge, ang magiging chords nyo is F, F minor, C ulit,
minor ulit. F. So ulitin natin. So F, F, then yun. So bababad kayo dun sa F minor, hanggang pumasok yung adlib. So kung magja-jam kayo na merong naka-earphones kayo, then maririnig nyo pag pumasok na yung adlib, saka naman kayo magpapalit ng ng adlib chords. So ang adlib chords natin is from F sharp, from F minor, from F minor magiging A minor 7, and then D minor, and then balik sa A minor 7, and then G, so yun, bali A minor 7, B minor, A minor 7, G, so ulit A minor, B minor, A minor 7, after nun, meron siyang transition pattern chords na from E minor mapupunta siya kasi magtataas na siya ng 2 frets. So from the original na chords niya na C, magiging cube of D na yon. So bali sa transition chords, E minor, F sharp, minor. So, ako mas preferred ko yung bass. Mas preferred ko yung naka-power chord siya pag nag-transition kasi mas madali yung paglipat ng mga chords. So, E minor to E na transition pattern niya. So, hindi ko naman sinasabi na ito yung official, pero kung padalian lang ng pagpe-play and nasa rhythm pa rin naman siya, sa tingin ko ito yung pinaka-advisable for me guys. So ito na yung transition pattern chords. So from E minor, F sharp minor, and then G, and then A, then B, and then C, and then D, and then E. Or pwede rin, pagdating nyo sa D, punta ka dito sa E para makadiretso na kayo sa D. So ulitin natin. Puro siya half strum lang guys kasi transition pattern siya, so papataas yung yung rhythm from yung note kasi niya is from C mapupunta sa D. So ang transition niya is E minor, F sharp, G, A, B, C, D, E, at babalik sa D. So yun. So papakita ko sa inyo kung paano. So ulit.
So, yung last chords na D, part na yun siya ng higher tone or higher note ng chorus. So, bali lumalabas na ang ending lang ng transition pattern is E. So, sa huling part ng kanta, tumaas na siya ng 2 frets from C na original chords niya, magiging family of D na siya. So, D. So, from C, tataas lang ng dalawa, so magiging D. And then, yung A minor 7, tataas lang ng dalawang fret, magiging B minor 7. And then, yung D minor, tataas lang ng dalawa, so magiging E minor. And then, yung G, tataas mo lang ng dalawa, so adjust lang yun guys. Taas lang, so magiging A. So, bali ganito magiging chords niya. Natapos na natin ang lahat ng chords. So, ipapakita ko sa inyo kung paano tugtugin ng buo ang kantang Wag Mo Akong Iwan by Mayonnaise. So, sana natutunan nyo at sana matutunan nyo ang mga chords na ito para maitugtog nyo at mai-share nyo rin sa mga kaklase nyo, sa mga kaibigan nyo, sa mga barkada nyo, at maging sa mga kapatid nyo. So, maraming salamat sa panonood. Again, this is Mr. Rema. Pagpalain nawa kayong lahat.